Mga bagra, si change oil naman natin, si Lexi at si Ivana. Yo mga bagra, on the way na tayo sa Motech para ipa-change oil si Lexi at Ivana. So let's go! Tara! Dito na tayo sa Motech, Marikina. Si Lexi, papachange natin si Lexi tsaka si Ivana. Shout out. Yung mga bagra, nandito tayo ngayon sa Motech Marikina para ipa-change oil at saka pa-tune up, then check up na din si Ivana at saka si Lexi. So stay tuned lang mga kabagra, sama-sama tayo dito. Kay Daisy, pagaling ka, diyan ka lang. Shout out Autosan TV. Please like, share, and subscribe. Yun mga bagra, makakonfine si Lexi ng 3 days dahil sa mga sakit niya. Pero sana after neto, tuloy-tuloy na tayo. Hindi na siya ulit makonfine. Nakakalungkot lang. Sakit na lumabas dito kay Lexi is usually na nagiging sakit na o sakit na talaga ng mga Honda, VTEC, VTI, LXI, SLR. Kaya pag ito naayos, solid na ulit to. Pwede na tayong mag-travel. Pagka wala na din, COVID! Motherfuckers! Several days later. Bagra, good afternoon, welcome back sa inyo. Babalikan na natin si Lexi na naka-confine ng ilang araw din yan. May 4 to 5 days din siguro siya naka-confine dito sa Motech Auto Max. Yan boss, maraming nakitang sakit si Lexi, pero nagawa naman ni Motech. Unti-unti na siyang lulupit ng lulupit, lalo si Lexi. Gaganda at gaganda yan. Kaya hintayin lang natin hanggang sa
maging totally pulido siya. May mga pinagbago na tunog si Lexi. Mapapakinggan nyo yan mamaya kung hihintayin nyo. Dahil pinagbagong tunog yan si Lexi. Yun, abangan nyo yung magandang tunog ni Lexi. Hindi pa ganun kapulido yung tunog pero papalakasin pa natin. So ngayon, shoutout muna ako. Shoutout muna ako sa mga tropa ko dyan. Si Giancarlo aka Kiko, Rock Battles King ng Scopa. Si Patrick Matthew Beltran, shoutout sa boss. Salamat sa pag-subscribe. Kay Ricky Moral na pinabila namin kay Lexi. Shoutout sa'yo. Ang daming tulo. At saka kay Carlo Bariso. Shoutout sa'yo. Sa dati kong classmate dyan sa Informatics Eastwood. Tsaka kay Christian Ariola, Michael Ryan Cruz aka Tick Boy, Jed Baldumaro, Jade Tambo, Karin Capacete, tsaka si ayun yung mga KSK natin. Siyempre kay Herb Daniel Bautista, JB Velasco, Boss JB, at kay Boss Leo Barreto. Akin na yung gimbal mo, boss. Shout out, we're out. Yan mga bagra, bago natin iuwi si Lexi, kailangan muna siyang i-align. Wheel alignment. Yan. After naman nito, pwede na natin siyang iuwi. Piga na tayo, pipiga na. Pag-a-align ni Boss Louie. Pag pupunta kayo dito sa Motech, Marikina, Malanday, hanapin nyo lang si Louie. Wow! Louie Tabanaw. Boss, ang ginagawa mo? Yun mga bagra, sobrang excited natin may uwi si Lexi. Nakalimutan na namin mag-video pa uwi. Anyway, shoutout na din kay Boss John Limpin. Stay safe dyan, sana makauwi ka na dito sa Pinas. Saludo kami sa'yo. Naiuwi na nga namin si Lexi mga kabagra. Siguro next video papakilala ko siya sa inyo. Tapos papakita na din natin yung mga ibang picture niya na bago since na galing kami sa Motech Malanday. So ngayon plano muna tayo. Gago! Siyempre mga bagra, huwag nyo din kakalimutan i-hit yung like, comment, share, and don't forget to subscribe and click the bell button para mas updated nyo sa mga video na upload namin. Salamat mga bagra!